Dalawang pulis ang nakaupo sa kotse upang magmasid at mag-imbestiga. Ang liblib na kalsadang ito ay may napakakaunting mga kotse ang dumadaan. At merong dumaan na kotse sa harap nila ng mabilis. Ang takbo nito ay 97 kilometers per hour kaya hinabol nila ito. Siya si Mike Shai, siguradong hindi ito lumagpas ng 100 kilometers per hour sa kanyang pagpapatakbo. Binigyan nila ito ng multa para dito na may kasamang pang-aasar. Pagkatapos ng ito habang paalis na ang mga pulis. Pero parang kakaiba ang ngiti ni Mike sa oras na ito. At naglakad si Mike papunta sa sasakyan at nakita nito na wala ng ulo ang isang pulis. At isang pulis ang sumusubok na gumapang, hinaila siya pabalik ni Mike. Malakas na pinagalitan siya ng pulisya pagkatapos ay sinandal niya ito sa kotse. Hinugot niya ang kanyang kutsilyo at sinaksak sa tiyan ng pulis. Pagkatapos ay ikinulong niya sa kotse ang pulis at binuhusan ng gas. Malakas na umiiyak ang pulis at nagmamakaawang patawarin ito sa ginawa nila. Pagkatapos ay iniligay nito ang multa sa bulsa ng pulis at hinagisan niya ito ng sigarilyo. Hanggang sa masunog ang pulis sa oras na iyon, kinagabihan nakita ni Mike ang isang magkasintahan na nagkakamping sa gilid ng kalsada. Nais ni Mike na dalhin sila sa isang kalapit na bayan ngunit tinanggihan ito ng lalaki. Hinaila niya ang lalaki at sinaksak niya ito sa baywang. Takot na takot ang babae at sumigaw ng malakas. Pagkatapos ay binagsak niya ito sa lupa pero ang nobyo nito ay nasa likuran at pinalo niya ito at naghanggang sa naglaban ang dalawa. Sa huli, brutal nitong pinatay ang lalaki at nawala ng malay si Katrina. Nang magising, nakita ni Katrina si Mike na walang awa na tinatanggal ang katawan ng kasintahan. Sinasamantala ni Katrina ang pagkakataong tumakbo sa likuran ng kakahuyan at hinabol ito ni Mike habang nakasakay sa sasakyan. Pagkatapos ay nagtago si Katrina sa kakahuyan hanggang sa makawala ito kay Mike. Patuloy na tumatakbo si Katrina at nakasalubong si Paul na nagmamaneho pauwi. Habang tinatanggal ni Paul ang tali kay Katrina ay paparating na si Mike. Galit na sumigaw si Katrina kay Paul upang paandarin na ang sasakyan. Hanggang naabutan sila nito at inaasar habang katabi nila ito, hanggang sa nagkabungguan ang kanilang sasakyan at nahulog ang gulong. At naabutan pa rin sila ni Mike at kinakatok gamit ang kutsilyo. Malakas na sigaw ni Katrina at niyakap ng mahigpit ang braso ni Paul. At binangga ni Paul ang sasakyan ni Mike hanggang sa bumunggo ito. Pero nang bumaba si Mike ay tinutukan niya ng baril ang dalawa. At binaba ni Paul ang kanyang ulo ngunit tinamaan si Katrina sa ulo. Inilagay niya ang katawan ni Katrina sa isang lugar kung saan walang tao. Kinabukasan, naguluhan si Paul, kumuha siya ng mapa at nakita ang isang kotse na paparating sa dikalayuan. Nagmamadaling bumaba si Paul sa sasakyan upang humingi ng tulong. Pero ang sasakyan na ito ay akmang banggain si Paul. Si Paul ay nahulog sa gilid ng kalsada, habang siya ay parang desperado, nakakita siya ng isang pulang truck na paparating. Mabilis na ikinaaway ni Paul ang kanyang mga kamay, ang driver ay hindi masyadong malayo sa kanya. At pagkatapos ay huminto ito, pero nakita nito ang lalaki na humahabol sa kanila kagabi. Dali-dali siyang sumakay sa kotse at nag-drive. Pero paubos na ang gas nito. Nagmaneho ito upang takbuhan si Mike, at si Mike na dala nito ang truck ay binunggo ang sasakyan ni Paul, at dinala ito sa gilid ng kalsada, hanggang sa sumabog ang gulong nito, hanggang sa bumangga ito sa gilid, at tinutulak ito ni Mike ng kanyang truck, pababa sa bangin pero hindi kinaya ng preno ni Paul sa oras na ito, hanggang sa bumagsak ito at gumana ang airbag nito, itinaas niya ang kanyang mga kamay at malakas na sumisigaw na hindi siya namatay. Mula sa sasakyan, kinuha nito ang isang bote ng tubig, sa hindi inaasahan, ibinagsak ni Mike ang truck pababa kay Paul. Nagmadaling tumakbo si Paul hanggang sumabog ang dalawang sasakyan. Nakita ni Paul si Mike sa taas habang pinapanood siya nito, at ito'y muling tumakbo palayo sa lugar na iyon. Sa malungkot na sandali, ubos na ang tubig nito, at habang ito'y nakahiga, nakita niya ang isang bahay malapit sa kanya at siya'y nawala ng malay. Nang magising ito, sinagip pala siya ng dalawang matandang ito. Sinabi nila kay Mike na malayo ang bayan sa lugar na ito kaya't walang telepono. Habang ito'y kumakain ay bigla itong natakot dahil may narinig itong putok sa labas. Ang lalaking matanda ay naglabas ng isang rifle upang bigyan ng babala si Mike. Humiling si Mike at umalis. Ang matandang lalaki ay bumalik sa kanyang silid at balak na ihatid si Paul sa bayan. Nang ibabalik na nito ang baril ay nawawala ang isang baril nito. At nasa likod nito si Mike at binaril nito ang matandang lalaki. Hanggang sa nakita ito ng asawa nito at tumakbo ngunit binaril siya ni Mike. Hanggang sa tumakbo si Paul at naabutan pa din ito ni Mike habang nakasakay sa kabayo. Tinali nito si Paul sa isang upuan, lumalabas na si Mike ay isang lokal na Australiano. Kinamumuhian niya ang lahat ng mga dayuhan na pumupunta sa kanyang bansa upang maglakbay. At nagkataon na si Paul ay British na lalong nagpapalakas ng kanyang nararamdamang pagkamuhi, at nangkuputulan na nito ang dila ni Paul. Dali-daling sinabi ni Paul ang isang biro at pinatawa nito si Mike ng matagumpay. Maaari pa siyang kumanta ng isang tanyag na lokal na kanta, kaya't nagpa siya si Mike na bigyan ng pagkakataon si Paul. Kailangan lang niyang sagutin ng tama ang 5 sa 10 mga katanungan. Hahayaan niya si Paul, ngunit ang maling sagot
likod ay magre-resulta sa pagputol ng daliri. Tinanong ni Mike ang lahat tungkol sa mga krimen ng England laban sa Australia sa taong iyon. Kahit na tama ang sagot ni Paul, pinuputol pa rin ni Mike ang isang daliri niya. Nang malapit ng putulin ni Mike ang pangalawang daliri, pinakiusapan siya ni Paul sa kabilang kamay na lang ang putulin nito, at hanggang sa pumayag ito at pinuutol ang kabilang daliri ni Paul. At kinuha ni Paul ang isang martilyo at tinago niya ito sa likod niya. Naglabas ng damit si Mike, ito sana ay para kay Katrina. Pero ngayon ay patay na si Katrina. Kaya hinayaan niyang isuot ito ni Paul. Ngayon, sinasamantala ni Paul ang pagkakataong kunin niya ang kanyang martilyo at patumbahin si Mike. Ngunit sa huli ay nahuli pa rin siya ni Mike. Nang magising si Paul, nakahiga siya sa daan. Ang papel sa kanyang kamay na nakasulat na loser. Ang whole trip na kwento na ito ay tungkol sa isang batang mag-asawa na naglalakbay sa Australia. Hanggang sa masundan sila ng isang mamamatay tao na tulad ni Mike.